Ang lamig nga. Yan. Ang lamig. Good morning mga kabaigang, Wendas Pitisanan here and welcome to my channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na muna. Subscribe kayo kay Kabike Gang. Hello to Kabike Gang, Kabike Gang. Hello mga Kabike Gang, subscribe kayo sa channel ni Sir Wendell Pitisanan. Kabike Gang. Today mga idol, subscribe kayo sa kay Kabike Gang. Kabike Gang, punta ng Nueva Ecija. Baka mag-collab kami doon. For today's video guys, punta tayo ng San Quintin sa River Park. So time check natin, magsi 6 o'clock na, medyo madilim pa. Ayan, kasama natin nasa likod. Kaya medyo madilim pa. 6 o'clock na, ayan ang kalsada. Kaya samahan nyo kami guys, let's go! Ayun na nga mga kabaigang, maliwanag na. Wala pa tayo sa Pasarobio. Pero okay lang kasi malamig naman ang weather. Medyo malapit lang naman yung San Quintin. So dito tayo dumaan mga kabaigang sa bypass ng Pasarobio. Shout out sa mga taga Pasarobio. Chill ride lang tayo. May kasama tayong isang senior, si Kuya Rodel. So ayun mga kabike gang, lampas na tayo ng Pasarobio. On the way tayo going to Pinalonan. Ganda ng weather. Sigurado mamaya may init. Sama natin senior oh. Ngayon lang uli yan naka long ride. Ngayon lang ba ulit? Kayang kaya oh, lakas pa oh. Naka 26 yan. 26 34 feet. Anong pangalan niyo sir? James. May shout out. So no, nakakasabay natin si James. Santo Domingo ng Bestia. Santo Domingo. Marami kami, Sa, kami naman sa sa Labi. Oh, mas marami Bungabon. Oo. Pero tatatlo kami noong last week.
Kaya nga eh. Punta kami ng ano yun, yung River Park sa San Quintin. Hindi pa rin namin narating. Kaya sabi namin, sige, try natin. Umingan nun. Ha? Umingan ata dapat eh. Bago dumating na Umingan. Next time. Hinahapit nyo daw ah. Ano kay Del, ayos? Hapo ang senior eh. So andito na kami sa Binalonan. Papasok ng bayan. So pahinga muna tayo. So may kasama kaming isang senior mga kabaygang. Tapos ang trangko namin itong dalawa. Ayun, kalas. Kalas yung senior. So ayan mga kabaygang, andito na tayo sa Binalonan Town proper, sa tapat ng Save More. Tapos andun yung plaza nila, may checkpoint doon. So naglagay muna sila ng mga mask para hindi masita. So on the way tayo going to Santa Maria. Let's go. So sunrise dito, Binalonan Town proper. So may checkpoint doon, pero mga 4 wheels ang pinapara. Mga bikers hindi naman.
Nandito na tayo guys sa tulay ng Santa Maria. Ito yung tulay na mahaba. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the So dito na tayo guys, payo ng Santa Maria. So stopover tayo dito, 7-Eleven. Hiningal ako sa paghabol. Ito pala yun. So pasyalan muna natin mga kabaygang itong munisipyo ng Santa Maria. Ito ang munisipyo ng Santa Maria. Dito yung plaza nila. Ayos ayan. So nakikita nyo naman guys, nakalagay Municipality of Santa Maria de Pila. So on the way na tayo mga kabaygang to San Quintin, Santa Maria to San Quintin. So dalawang daan dito papuntang San Quintin, galing dito sa Santa Maria. So pinili natin itong diretso, hindi yung papunta ng Tayog. Ito rin yung daan na dinaanan natin papunta ng Bungabon, Nueva Ecija. Pero nung dumaan tayo dito dati madilim pa, kaya hindi natin na i-vlog ng ayos. Kaya mga kabaygang, samahan nyo lang kami. Let's go! Malapit lang po. San Quintin muna dito, diba? Grabe naman yung kasama nating senior. Nag-breakaway na, iniwan kami. Ayun na, nasa unahan. Nag-solo breakaway So, dito na tayo mga kabaygang, Barangay Patapit. Malapit na to sa San Quintin. Let's go! Yeah. So ayun mga kabikegang, andito tayo sa daan, inintay natin yung kasama. Mga kasama natin, hindi natin napansin na wala na sa likod. Baka may naplatan. So hanggang ngayon wala pa rin sila. Ayun, may nakikita na ako. So nauna tayo kanina, akala natin kasunod namin, pero wala pala. Andun sila sa pugihan. Parating na sila. Nyari. May tumawag sa'yo? Oo. So yun mga kabikegang, andito na tayo sa town proper ng San Quintin. Paglabas natin ng highway, kakanan tayo. Let's go. Kung nakikita nyo itong kanto na to, kakanan tayo. Sabi tatlong tulay, nakadalawang tulay dito, isa na lang sa may Liberty gas station. Ito yung mga kasama natin sa likod.
Ha? Diyan na rin yan. Dipalo River Park. Tanong tayo. Kuya, pwede po magtanong. Dito po yung papuntang Dipalo River Park. Diretso lang po. Thank you po. Mga 5 lang po siguro. So ito mga kabike gang, ito na yung kanto galing sa highway pupunta ng Dipalo River Park. Before bundok siguro. Ang ganda ng view. Bulubundukin yung harapan natin, pero hindi naman tayo aahon dyan. Ganda na dito, malilim na, dami ng kahoy. On the way guys, meron ditong irrigation, malinaw yung tubig. I think dun galing sa ilog tong tubig na to. Ayan o. Madali lang sundan yung daan kasi may nakalagay dito na mga signboard, Dipalo Falls. Ayan, dito meron uli makikita Dipalo Falls. Ayan, kaya madali lang sundan, hindi mahirap hanapin. Tapos ang view na makikita nyo, bulubundukin. Ang ganda sa mata. Nandito na tayo guys. I love San Quintin. So dito yata ang entrance fee. So ayun mga kabaigang, andito na tayo sa main gate ng Dipalo River. May makikita ko dito. Ayan, ito na yung gate. Kaya magkano po? 5 lang, sa taas na kayo babayad. Doon na ang bayad. Tara po, thank you po. Kapag pupunta dito mga kabaigang, bawal ipasok yung bike, hanggang dito lang. So ito yung bike parking area. Magbabayad tayo ng 5 pesos for entrance fee. So dito ang registration area. So ang bayad is 5 pesos. 45 lang. Pinaka environmental fee. Nagpabad Di ba pito? 5 pesos. Bali yun na yung pinaka entrance, yung environmental fee. So maluwang tong place. May parking area dito. Tapos yung ilog nandito sa baba. So sisilipin natin yan later. Sisilipin na natin mga kabaigang yung itsura dito. Yung liguan. So eto siya. Lado. So ito guys ay ilog lang to. Na malinaw naman. Sobrang linaw ng tubig. At palagi ko malamig din to. Andyan yung cottages sa ibabaw. So ito yung tubig. Ayan. Mukhang malamig. So malinaw yung tubig. Mukhang malamig.
Ito yata malalim sa harap. Parehas lang ma. So ayun. Parehas lang nga. Dito na tayo, maganda oh. Yee! Oh, hanggang dito na lang tayo. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be me. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. So ayun mga kabike gang, may mga namit tayo tungkol sa Bongbong, friendly kapadya, kilala ko ng kapitbahay mo daw. Ano pangalan mo sir? Ayan. Ayun, kasama nila. May shoutout sir. Shoutout sa Team Marisquio. Ayun. Thank you sir, thank you. So ayan mga kabike gang, tapos na tayo maligo dito sa Dipalo River Park. So uwi na tayo. Hindi natin alam kung saan pa tayo pupunta. Bahala na. So maghahanap muna ng meriendahan or kainan. Tapos pag-usapan kung saan tayo pupunta. Kung uwi na ba or punta pa ng Arco ng Nueva Ecija. So recommended itong lugar. Ano? Maganda ba? Yun. Kung hanap nyo paliligo, sobrang lamig ng tubig. Napakasarap sa katawan. Ayan. Resort to, no? May resort pa dito, oh. So, recommended yung place kung mahilig kayo maligo. So, pwede nyo itong pasyalan, mag-ride, tapos maligo. So, ayan guys. So, let's go! Mainit na, time check, 11:45. Pero kasarapan pa rin yung init.
ayan mga kabike gang, ruta on the way home tayo. Time check 11:20. So wala pang 12 o'clock. Kaya pala ganito kainit. Tayo sa Santa Maria. Tayo sa Hermes Restaurant. Oh, ano, kita dito eh. Seryoso na ah. Andito na kami ngayon sa N-Lock. Ayan, nakauwi rin kami sa wakas. So kung nakarating kayo sa dulo ng video ito, maraming salamat sa inyong panonood. Please support my channel, subscribe, like, and share my videos. Don't skip the ads para lumago pa po tayo. Hanggang sa muli, be safe. Ito yung aming mga senior na walang kupas, oh. Shout out muna. Shout out ikaw.